Sa ating table napkin wrap or fold spoon and fork, meron tayong stainless kutsara na tinidor at plastic kutsara tinidor. At ang ating ribbon para sa ating additional design pangtali sa ating tissue. So, meron siyang 11" na haba. At saka ang ating square table napkin. So, ito, meron siyang, kulay natin ay white din. Meron siyang design. So, pwede din kayo gumamit ng plain white na walang design. So, at meron din mga colored. So, mabibili nyo yan sa SM, sa supermarket. So, ayan po yung ating design sa ating table napkin. So, ano siya, pang birthday party. May balloons, gift, and ice cream. Yun, umpisa na natin ang ating table napkin wrap or fold. So, ayan, yung ating table napkin. So, kailangan nasa baba yung ating nabubuklat. Ayan, yung 4 na papel. Ayan. So, kailangan siya nasa baba. Gawin nating diamond ang ating table napkin. Ayan, gawin nating diamond. Then, ang ating kutsara tinidor na stainless, kailangan ang ating tinidor ay nasa ibabaw at ang kutsara ay nasa ilalim. So, ayan. So, ilalagay lang natin siya sa center at ifo-fold yung right side at i-fold natin ang ating left side. Then, iikot natin siya sa likod. Ayan. Then, yung excess na tissue, itutupiin natin para malinis. Tutupi lang natin siya ng ganyan. Ayan. Tapos na natin ma-wrap ang ating spoon and fork. So, maglagay po tayo ng yarn para gawing ribbon. Ayan. Yarn na ginagawang ribbon. Kahit ano pong klase na pang ribbon, malaki o maliit, or kahit anong klase na ribbon, pwede nyo po itali dyan na gawing ribbon. Size ng ating yarn for ribbon is 11". So, ipapasok lang natin yan sa likod. Yan. Tapos, itatali natin na pa-ribbon. So, ito na yung itsura ng ating spoon and fork wrap na may ribbon. Ayan, depende sa inyo kung dadagdagan nyo siya ng mga iba't ibang design. Sa ating plastic spoon and fork. So, kung ano yung ginawa natin sa ating stainless, so ganun din yung gagawin natin sa ating plastic spoon and fork.
for watching! Don't forget to like, subscribe, and press the bell button. Thank you!